So paano yun, Kuya Mark, pag nagkaroon ng remarriage, kay nanay pa rin ang uh, authority? Kay nanay pa rin ang authority or kay tatay pa rin ang authority, uh, yun ang ibig sabihin. Kahit na, for example, may nanay, tatay, namatay si tatay, si nanay buhay, nagpakasal ng iba, tapos gusto ng nanay ni tatay, yung lola, mahuwiin hmm. ng bata. Hindi, ganoon. Kasi sabi ng batas, remarriage will not affect the parental authority over the child. Ang parental authority based sa law, it is a natural right. Mm. It is also a natural duty. Ibig sabihin, hindi kailangan na may batas para may parental authority kahit wala pang batas nung panahon pa 10,000 years ago, 5,000 years ago. If you are a parent, right mo yan, duty mo yan, natural right mo, natural duty mo yan, na alagaan mo ang anak mo. Mahalin mo ang anak mo. It is a natural right, natural duty, over the person and property of the minor child sa mga mag sa mga magulang ang purpose diyan is alagaan ng bata uh, for the for ang purpose ng pag-alaga for the civic consciousness efficacy and development of the psychological mental spiritual uh, and physical well-being ng isang bata yung ibig sabihin doon ibig sabihin ang physical... ang Um, parental authority, natural right yan. Ibig sabihin, natural right, natural duty. Hindi kailangan ng batas mm. para obligasyon ng isang magulang na mahalin ang bata. Obligasyon ng mga magulang na ngalagaan ang bata because nature yan, if you are a magulang, you are a nanay, you are tatay, may obligasyon ka talaga based on natural law na mahalin mo ang anak mo, alagaan mo ang anak mo, and palakihin mo ng tama ang anak mo. Pwede na yan. Mm, hindi na kailangan ng no need na. Pag magulang ka, automatic itong mga ano na to, kaya mark, oh, obligasyon. That's, that's, why ang, ang word na gamit ng batas, it is a natural right, it is also a natural duty. Natural right, ibig sabihin, hindi kailangan ng civil code, hindi kailangan ng saligang batas para alagaan ng nanay o tatay ang anak. Because it is a natural right, a natural duty bilang isang magulang. Alright, Kuya Mark, Ganyan. sino po ba ang mag exercise ng parental authority sa isang minor? Ang both. Ang, ang mag-exercise ng parental authority sa minor, both the father and the mother. Both yan jointly, the father and the mother shall exercise parental authority jointly sa isang minor na bata. But for example, in case of disagreement, sabi ng batasa, mm. in case of disagreement, the decision of the father shall prevail in case of disagreement except of course if my court order. Pag walang court order, pag may disagreement, for example, gusto ni tatay ng ng anak nila mag-aral dito sa Manila. Gusto ni nanay mag-aral sa Cebu. Hmm. So sino ang Sabi ng batas, pag ang bata legitimate, ha, ang parental authority jointly by the father and the mother in case of disagreement, the decision of the father shall prevail parental authority ang pinag-usapan and we are talking here of a legitimate child. And for example, namatay si tatay. Saan mapunta ang bata? Papunta sa surviving parent. Nanay. Kapag matay si nanay, papunta na ni tatay. Yun ang sabi ng batas. For example, si nanay kasi naging biyuda na nagpakasal ng iba. Mm. Will it affect the parental authority of the child? No it will not, remarriage of a surviving parent will not affect the parental authority over the child. Hmm. So, paano yun, kuya Mark, pag nagkaroon uh, ng remarriage, kay nanay pa rin ang uh, authority? Kay nanay pa rin ang authority or kay tatay pa rin ang authority, uh, yun ang ibig sabihin. Kahit na, for example, may nanay, tatay, nang matay si tatay, si nanay buhay, nagpakasal ng iba, tapos gusto ng nanay ni tatay, yung lola, mahuwi hmm. ng bata. Hindi, ganun. Kasi sabi ng batas, remarriage will not affect the parental authority over the child. Alright, sa so mga uh, tanong nyo, ha, huwag kayong uh, mag-atubili mga kababayan na mag-send ng inyong uh, mensahe. Lalo pa, may kaugnayan din dito kayo, Mark, yung parental authority, yung pagdidisiplina sa bata. Yes, kasama yun. Oo. Oh, baka kasama may mga yung tanong kayo dyan, ha? Ang pagdidisiplina, kasama yun, pag-aalaga, pagmamahal, pagbibigay ng edukasyon, yung sport is part of the parental authority. Mm. May tanong dito kayo, Mark, situational. Si Mr. X, ay anak ni A and B. Simula nang pinanganak siya sa lola niya, nanay ng nanay niya. Nag-aalaga sa kanya kuya Mark. Gusto ko ni Mr. B ang tatay ni Mr. X. Ayaw ng lola dahil sa, sa magandang pangangalaga doon ng lola dahil siya nagpalaki. Sino po bang may custody? Si lola po ba o si tatay? Sabi na batas ha, this is a situation, for example, namatay si nanay. Mm. So, nandiyan ang bata. Ang bata na yan, ang nag-aalaga, ang nagpapalaki, nagpapalaki si lola. Si lola nagpapalaki. Gusto kunin ni tatay ang bata. So, sinong da, ang may parental authority over the child? Si tatay o si lola? Sabi ng batas, sa Si lola can only exercise substituted parental authority. Wala siyang primary parental authority but only substituted parental authority. What do you mean by substituted parental authority? Pag wala si nanay o si tatay, mapunta ni lolo at, or ni lola. Pag wala pag wala si tatay o si nanay doon pa lang papasok ang substituted parental authority yan mapunta ni lolo at ni lola pag namatay si nanay saan mapunta papunta ni tatay hindi mapunta ni lola kasi si lola only exercise substituted parental authority in this case ang parental authority dapat mapunta ni tatay as a general rule kaya Mark, uh, mapupunta rin ba pag sinabing substituted parental authority dun sa panganay na uh, sibling pag wala na talagang iba? Ang sabi ng batasa, ang substituted parental authority will only apply pag wala na si tatay at si nanay. So sino yung may substituted parental authority? Number one, si lolo at si lola. Pag wala, the oldest brother or sister at least 21 years of age. Kailangan at least 21 who must not be unfit. Okay? Pag, pag unless unfit, pag unfit sila, hindi rin pwede. Or the actual custodian ng bata, but at least 21 years of age, unless unfit. Yun ang sinabi ng batas.